sa gamay ako. Nalabot lang sisa ko. Nasampulan lang. Talagang wala po na kasakit. Paano pa nitong batag? Baiting na lang. Ay, baiting na lang, baiting. Good, baiting na lang, good, baiting. Wala, baiting na lang. Ito yung best mo. Isda.
Bago kailan sa JC ano. Oh, Suki, pakbit. Makakabot yan eh, Duan. Ay, ikaw na. Wala ko makapalating. Ano ko nakaano? Ano ah? Ang ano ko sa gamay ako. Si mama.
Hindi, di man lang nagkampit ko mga. Wala kasi mo. Na-ride ko yun. Kasi pagka-try daw. Sad. Tama ka lang, kahit wala yung page na wala. Tama yung bayad natin kahit wala. Wala, di yung tama. Tama ba? Tama yung bayad?